clearing operation naman po ng iniwan ng bakas ni Bagyong Emong sa Pangasinan nagpapatuloy. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Patuloy ang clearing operations ng otoridad sa pinsalang iniwan ng Bagyong Emong sa Pangasinan. Sa Mangalda, tinanggal at nilinis ang mga nagtumbahang puno sa bahagi ng barangay Butang at Tebag dahil sa naranasang pag-ulan na nagpalambot sa lupa. Lantad din sa kakalsadahan ng Western Pangasinan ang mga puno sa ilang bayan na kinailangan agad putulin upang malinisan ang daan ng mga motorista, maging ang nakahilig na mga poste ng kuryente at telcos maging wasak na kabahayan dahil sa gupit ng bagyo. Nag-abiso na rin ang ilang lokal na pamahalaan na maaaring makaranas ng limitadong supply ng tubig dahil sa kawalan ng kuryente. Ganun din ang hindi stable na koneksyon ng mga telcos. Kinumpirma naman ng National Grid Corporation of the Philippines na balik normal na kahapon ang Luzon Grid matapos maisaayos ang ilang nasirang linya. Kaugnay nito, patuloy pa ang isinasagawang paglilinis sa mga apektadong lugar, kaakibat ng monitoring sa mga flood-prone areas at relief operations upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Kasama muna dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.